Okay naman siguro ang audio. Walang ayusin lang natin ang mic. So, ayan, okay naman. Hi guys! It's been a week since dumating yung mga tools dito ni Powerhouse, no? So, last Friday, nagkaroon ng Thanksgiving dito sa bahay. Naging pamahiin namin, guys, kaming mga igorot, na kapag ganito na may mga bagong tools, kailangan naming katayan or kailangan naming pagduguan. So, kailangan naming magkatay ng baboy. But, since nasa modern world na tayo, hindi na upgraded na tayo, kumbaga, wala na yung pamahiin. So, ang ginawa namin, nagkaroon ng Thanksgiving dito sa bahay, dumating sila pastor, and then, nagkaroon ng dedication dito sa tools, no? So, para maging magaan naman yung paggamit natin sa mga tools. So, yun yung nangyari last week. So, halos buong linggo na wala tayong trabaho. But since tapos naman na yung Thanksgiving, okay naman na, nagkaroon naman na ng bas-bas itong mga tools natin. So, gagamitin natin. And then, kung makikita nyo sa labas, ang dami nating trabaho, ang dami nating hinangin. Pasensya na dun sa mga nag-iintay ng off-grid na yung project natin off-grid. Hindi ba natin magawa sa ngayon? Kasi kung makikita nyo, priority ang ating steel window ng ating mga clients. So, steel windows ang ginagawa natin ngayon. Hindi ko naman pwedeng tanggihan yung mga nagpapagawa kasi dito natin kinukuha yung mga pangbayad natin ng wifi, bayad sa tubig at ilaw, yung mga ganon. Yun doon natin kinukuha yung mga materyales na ginagawa, dini-DIY natin. So, hindi natin pwedeng tanggihan yung mga nagpapagawa dito sa bahay, no? So, ito yung mga trabaho natin ngayon. And then, biglang tumawag si client and then sabi niya, pahabol daw ng isa pang steel windows na ang size niya is 120 by 120. So, iyon yung pahabol natin. Almost done na lahat yung kanilang windows, kaya lang biglang nagpahabol siya ng isa pa kasi yung naghahalo block daw sila, merong lumitaw pa na isa, naipag-isip niya na magdagdag pa ng isang windows dun sa kanilang malapit sa kanilang back door. So, ang mangyayari ngayon, dahil gahol tayo sa oras, kailangan nating mabilis ang paggalaw. So, ang gagamitin natin ngayon is itong FLUX cord welding machine ni Powerhouse. Gasless to. So, tingnan natin kung maganda ba yung gasless na gamitin pag nagra-rush sa ating projects. I-set up natin and then yun yung gagamitin natin sa paghihinang. Ayan, so ganyan ang itsura ng loob niya, guys.
So, yung pagtanggal nito guys, kung mapapansin nyo, kailangan nyo lang siyang i-push. Push nyo lang ng ganyan and then i-twist nyo ganyan. Oh, tanggal na siya. Subukan natin bago nyo palabasin yung pinaka-wire niya, kailangan nyo tanggalin ito. So, ayan, natanggalan natin siya. Ito yung pinaka sinasabi nila na contact tip. Contact tip ang tawag nito guys. So, ganun nyo lang siya. Minsan kasi, bakit hindi lumalabas yung, bago nyo to ilagay, kailangan palabasin nyo muna dito yung filler niya. So, tingnan natin. Narinig nyo ba yung tunog niya? Ganyan siya katahimik, hindi siya masyadong maugong. So, continuing na natin, no? So, ayan, habang pinipindot natin siya, ayan, umiikot yung wire, yung wire feeder. Ayan, tas gusto nyo mapabilis yung paglabas nung wire dito, kailangan yung pindutin ito. Itong pinaka-speed niya. Ayan, so bumibilis yung wire feeder natin. Ayun. So, ayun guys, lumabas na yung ating wire dito sa may nozzle. So, ilalagay na natin yung contact tip. Contact tip yung tawag dito, guys. Ayan. And then, yung nozzle. Nozzle yung tawag dito. And then, yun na. So, yun. Ganun lang po yung pag-setup ng kanyang bala, guys. Susubukan natin doon.
Ayan, sa wakas guys, natapos din ang ating trabaho. Napabilis ang pagkatrabaho natin, pag-full welding natin dahil sa gasless na MIG welding machine ni Powerhouse. Thank you very much Powerhouse sa paggawa ng ganitong mga welding machines. Maaasahan talaga, and then napabilis ang ating pagtatrabaho, and then pwede na tayong mag-install. Huwag gumanda-ganda ang panahon, kung makakita nyo makulimling, may bagyo. So, hindi tayo makakapag-install ng ating mga projects ngayon. So, bali, hindi ko na pinakita kung paano natin fabricate yung step by step na pag-fabricate ng steel windows na ito, kasi meron na tayong video, hindi na natin ulit-ulitin. So, dun sa mga hindi marunong magtimpla ng amperahe, bumase na lang kayo sa tunog. Malalaman nyo lang na maganda yung timpla ng amperahe nyo kapag ganito yung tunog. Sana nakatulong sa inyo yung video ito. Isasama ko kayo sa Mountain Province. Taga Mountain Province ang client natin. So, doon natin i-deliver itong mga bintana na to. So, abangan nyo. Bye-bye, and I hope to see you next video.